Pigoy TV, please subscribe at my YouTube channel. Timer. Ready? Boxer. Ready. Ha. Training ha. Atau training na. Tuwat igundot. Biglang apet siya. Ang tato. Wala na yung titira mo itong nakakover na ka. Ito may bigla lang ang bigla. Pati. One minute. Jab-jab, bigla spray, jab-jab, bigla ako. Bigla ako yung rin sa kasi nakaniwatin. Ay, wahid kayo sabihin. 10 seconds.
Ako, naging bahay talaga ni Wasit. Napakantay mo niya. Daldal kit ko.